Imbag na rabi sa inyo lahat, kakamsat mga bunsoy. Naka-live tayo ulit ngayong gabi. Mahan nyo ulit ako sa aking live ngayong gabi, kakamsat mga bunsoy. Live na po si Kamsat Makoy. Yan. Mga OFWs dyan, immigrants. Mga taga-ibang bansa. Bunsoy yan, mamindag mo. Kay lola mo, kay Manang Zeni. Sa inyo lahat yan sa California. Imbag na ano sa inyo dyan. Imbag na bigat, bunsoy. Imbag na bigat. Ingat at God bless sa inyo always dyan. Sa iyo, sa family mo, bunsoy yan. Alas 6 na ng umaga dyan, alam ko, parubot ka na. Papasok ka na naman ng work. Imbag na bigat ita, bunsoy yan. Martes ng umaga dyan, alas 6. Ingat ka na lagi, bunsoy. Drive boat mo palagi. Papasok at pauwi ng work. Good luck pa sa work mo rin, bunsoy. Sana ma-promote ka pa. Basta ingat lang always dyan, bunsoy yan. Kapsat Eve, dyan sa may Connecticut. Ipag nabigat din sa inyo dyan sa Connecticut, Kapsat. Ingat at God bless din lagi. Dyan sa Connecticut. Kapsat Ma'am Cartlea dyan sa New York. Ipag nabigat din po dyan sa New York, Ma'am Cartlea. Ingat at God bless din po sa inyo lagi. Diyan po kay Ma'am Maylin diyan po sa may San Antonio, Texas. Ibang nabigat din po sa inyo diyan sa Texas. Ingat at God bless din po sa inyo lagi diyan sa San Antonio, Texas. Mga tiga Japan po diyan, Mami Japinay, Mami Jo, Mami Elicato, Kamsat Maldita. Ingat at God bless po always diyan sa may diyan po sa may Japan. Mga taga Taiwan po dyan, Kapsat Geraldine, Kapsat May. Imbag na ano rin sa inyo dyan, imbag na Rabi. Ingat at God bless din sa inyo always dyan sa may Taiwan. Kapsat May at Kapsat Geraldine. Mga tiga Hong Kong po dyan, Mami Sangkes My Vlog, Kapsat Toy Kiki, Kapsat Wena. Ingat kayo dyan, may malakas na bagyo na naman daw dyan. So nabalita. Malakas na bagyo na naman daw. Sunod-sunod ang malakas na bagyo dyan sa Hong Kong Ingat at dasal lang. God bless sa inyo. Mga tiga Hong Kong po dyan. Imbag na bigat. Imbag na rabi. Sorry, Bonsai. Imbag na rabi, Bonsai. Lamat pagpasok. Imbag na rabi. Lamat, Bonsai. Salamat. Binabati ko lang yung mga kasi baka alam mo na, di ba si Kuya Makmak mo? Lahat binabati talaga kung pwede. Diba? Yung mga tiga po dyan, yung mga tiga yung mga tiga Ireland dyan, Kapsat Diana, yung magdamalim sa inyo dyan, Kapsat Diana. Yung mga tiga Sweden po, Manang Adele, Kapsat Charmy, yung magdamalim din sa inyo dyan. Ingat at God bless din sa inyo dyan sa may Sweden. Dami kasing babatiin, Okay lang, Bonsai, diba? Mapagdasal natin yung mga kababayan natin sa Israel. Sana tumahimik na nga sa Israel ngayon. Masyado na magulo sa Israel ngayon talaga. Sobra. Dapat talaga maano na. Kaya nga, Bonsai, grabe kasi itong mga Bonsai, tumigil. Itong mga Palestinian kasi talaga may diferensya. Itong mga Arabo, Bonsai, alam mo yung mga Israeli, peace loving yung mga yan. Saka anong iaan ng Israel, bayan nila yan. Every time magbasa kayo ng Bible, bayan ng mga Israeli talaga yan. Sa kanilang state of Israel, sa mga Israeli yan. Time immoral pa. Kung nagbabasa kayo ng Old Testament, diba, galing sila sa Egypt, diba? Tapos, yan, yung 40 years, naglakad sila sa desert. Diba? Yan, yung kinasabing Holy Promised Land sa mga Hudyo. Pinapromise na Promised Land sa mga Hudyo, yan yun, Israel.
uubusin ng Israel ang kalaban. Dapat lang mawasak talaga. Makukulit sila eh, makukulit. O, naranasan ko yan, di ba? Nag 1 year ako dyan. Buti nga nung panahon ko, mga rally-rally lang, mga riot-riot lang, ng mga Palestinian. Pero to, iba na to, Hamas na to eh. Hezbollah na to eh. Di ba? Grabe to mga ano na talaga na to, Arabo na to talagang. Siguro inggit sila, prosperous sa mga, yung mga Israeli kasi mayayaman yung mga yan. Kahit sa Amerika, may mga, yung mga mayayaman sa Amerika, mga Hudyo. Kasi masisipag sila, hard worker ang mga Hudyo. Saka talagang pislabing sila, ayaw nila ng gulo. Itong mga Arabo na to talagang ano eh. Ano ba talaga gusto ng mga Arabo na to, di ba? Binigyan na sila na sarili lang sa Israel mismo. Sa Israel mismo may mga area na specific Arabo lang. Bethlehem nga kan napunta sa kanila eh. Birthplace mismo ni Jesus Christ. Napunta sa mga Arabo eh. Ang may hawak ng Bethlehem na kapanganakan ni Jesus Christ ay mga Palestinian. Palestinian Authority may hawak. Nazareth, Israel. So, Israel ang may hawak. Yung Jordan River, Israel ang may hawak. Jerusalem, diverse kasi dyan, halo dyan sa Jerusalem. Arab saka Israeli ay ang may hawak dyan. Diba? Saka patraidor eh. Patraidor nilang ginawa, madaling araw, diba? Madaling araw lumusog. Gandang gabi sa Kabsat, Mac. Grandpa watching at home. Papi lang to all. Salamat sa kwentuhan at balitaan sa gabi. Salamat po, Kuya Carlito. Salamat po. Diba patraidor? Tumawid sila ng kibbutz. May mga tawag kasi mga kibbutz doon. Yung mga kibbutz na tinatawag doon, area talaga ng mga Israel yun. Israeli talaga may hawak nun. Pag tinatawag mong kibbutz, hawak talaga yung Israel yan. Tinawid ng mga tinawid ng mga Hamas. Tinawid talaga ng mga Hamas. Well-known terrorist talaga may Hamas na yan eh. Hamas, yung Hezbollah, may backing talaga ng Iran yan. Yan ang nakakatakot. Pag nakialam ang Hezbollah, delikado. Yung Hezbollah, delikado talaga yan. Pag hindi aalis yung mga kalaban sa Hamas, uubusin sila. May panakot din kasi sila, Bunsoy. Yun ang nakakatakot. May mga hostages ang Hamas. May mga hostages sila talaga actually. Papatayin talaga nila mga hostages. Pag hindi tumigil ang airstrike ang Israel, ine-airstrike na yung mga kampo nila, di ba? Uubusin talaga sila lahat eh. O, papatayin lahat yung hostages. Ganyan kabrutal tong mga na to. Ganyan kagago tong mga Arabo na to, di ba? Wait. Gandang gabi, Miss Lovely Iris Ledesma. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kayo sa Flowers for You. Friend. Kaya nga, yan ang kailangan talaga natin. Kaya tayo, pinupush ni Inday Sara talagang mandatory ROTC. Mandatory ROTC talaga. Kasi nakakatakot talaga. Hindi natin ang alam ang galawan ng China. Diba? Ito, may kalaban din tayo. Ang Israel, may kalaban sila. Ito na nga. Nilusob na nga sila ng mga kalaban nila. So, at least sila nakaprepare. May mga reservists sila. So, may mga reservists. Kahit babae sa kanila, may hawak na baril eh. Oh. Diba? Ngayon, nakapaghanda talaga sila. Ang South Korea rin, diba? Anytime lusubin sila ng North Korea, may panlaban sila. May reservists eh. Reservists ang tawag doon. Hi, Sir Carlito Sarinas. Good evening. Hindi naman gagamitin sa sinasabi kasi ng mga makabayan black. Ito, militarization na naman tayo. Hindi. Yan yung ginagawa yan. Yung ROTC para mga reserve na sa mga kabataan. Para in case nga sa panahon ng gera, panahon na may sumakop sa atin, kagaya sa Israel, may panlaban tayo. Hindi tayo nakanganga. Hindi tayo, pabayaan na lang natin gagaguhin na lang tayo ng China. Kailangan na rin nating lumaban. Diba? Tingnan nyo yung Israel, grabe, ang liit-liit na bansa. Ang liit-liit na bansa, bakit hindi malupig-lupig yan? Diba? Kasi matindi ang
Matindi yung military defense sila. Pati reservists. Requirement talaga sa kanila. Pag once na nagka-college ka, nag-aaral ka ng college, ano ka talaga, mandatory ka talaga, military training. Military training sa South Korea rin, di ba? Military training sila. Kahit yung mga K-pop, yung mga sikat na K-pop doon, may military training sila. Kasi nga andyan yung kalaban nila eh. Andyan ang North Korea eh. North Korea saka China, magko-connive yan, di ba? Ito nga China ngayon, si Raulo, kumakambingin sa mga Palestinian eh. Granted na yun, talagang siyempre kinampihan ng kakampi ng US ang Israel. Siyempre ang China, kakampi sa Palestinian yan. Wala na pakialam yun, president ng Israel. Kung katayin nila yun, kinuha nila mga taga-Israel. Matapang si Netanyahu, Prime Minister. Matapang, palaban. Yun ang maganda sa Prime Minister ngayon ng Israel, matapang. Hindi president sa kanila, bonsai, Prime Minister. Parliamentary sila eh. Ang gobyerno ng Israeli is hindi democratic. Parliamentary. Matapang yan si Netanyahu kasi dating sundalo yan eh. Batikan din ng Israeli war yan eh. Yung 1946 na war ng Arab State sa Israel, kasama siya doon. Batikan yan. Batikan na sundalo yan ng Israel. Yung Prime Minister ngayon. Mausay, tama naman talaga eh. Kawawa naman kasi talaga, bunso, baka talagang tutuhanin nga. Talagang, alam mo yung mga alam mo yung mga Hamas, mga ano yan, may makaluluwa pa ba yung mga yan eh, mga Hamas na yan, grabe. Kaya, may mga ano pa nga ako naiwan dun eh. Iwan ko lang sa kanila kung safe na sila. May mga kaibigan pa ako naiwan dun. Host, ang mga Hamas traidor ang galaw nila sa ngayon. Mga nasa bunker yata dahil walang nakagala sa mga lugar na deploy ng Israel ngayon. Lahat ng lugar po sa Israel, actually, Kuya Carlito, may talaga, may bomb shelter. May bomb shelter talaga. Lahat ng lugar doon. Delikado eh. Anytime, pwede mag-air raid ng Hamas. Meron na rin silang mga sophisticated weapons eh. Kaya takbo ka talaga pag nag-siren talaga yung sound. Para malalaman mo, takbo ka na sa bomb shelter. Gago tong mga Hamas na to. Talaga nagbabahay-bahay sila. Itong mga Hamas na to, talaga nagbabahay-bahay. Iniisa talaga yung mga balay. Pag Israeli ka, nakatira ka dun sa balay, patay ka. Machine gunning ka na lang. Ganun yung sabi ni isang caregiver. Nakita niya paano pinatay yung amo niya. Siya nakatakbo. Pero yung amo niya, niratrat ng Armalite, niratrat ng baril. Yung amo niyang Israeli. Kawawa naman, di ba? Out of nowhere, nananahimik ka, nagpapahinga ka. Biglang papasugin mo yung balay mo ng mga Arabo na yan. Sabi nga niya, inumpisahan nila ang war, sila ang magtapos. Umpisa pa lang, sabi nila. Siguro mga Arab kasi talagang inggit yan sa mga taga-Israel. Kasi sa military defense yan wala. Talo talaga, wala. Panoorin niyo yung movie ng Munich. May movie yung Munich eh. Ayaw ko lang kung napanood niyo yung Kuya Carlito. Panoorin mo rin Bolsoy sa YouTube. Munich. Ayun, minasakal yung Munich Olympics sa Germany. May delegates ng Israel, di ba? May pinadalang delegates ng Israel. Binasaker ng mga Palestinian. Sila rin, binasaker nila. Buo, lahat ng atleta ng Israel, pinatay nila. Ang ginawa ng Israel, nagpadala ng yung mga Mossad. Yung mga Mossad, secret Israeli police yan, Mossad. Yung mga Mossad, mga secret army, mga secret secret Israeli police yan, pinapadala yan kung may mga hijacking, hostage taking, ganyan. Yung pinadala doon sa Munich, pinatay lahat. Pinatay din nila lahat yung mga pumatay doon sa mga atleta ng gantihan lang talaga. Ginantihan talaga nila as in.
Kaya ako itong tatanungin, dahil sa gera na yan, between Israel and Palestinian, Israel ako. Israel tayo. Peace-loving people lang Israel. Saka sobra-sobrang dinanas ng mga yan. Sobra-sobrang dinanas ng mga yan. Yan yata mga talagang mga kawawang mga tao. Eh. Noong panahon ni Apo Moises, 'di ba sa Egypt, ilang taon sila hundreds of ilang taon silang na ano sa Egypt, 'di ba? Ilang taon silang na-slave sa Egypt. Oh, nakawala sila 40 years. During yun, 40 years, naglakad ka sa disyerto. Marating yung promised land eh. Yung promised land na binabanggit doon, yun yung Israel. Yun ang state of Israel. Diba? Wala na silang ilaw at pagkain ng kalaban. Binomba na nga talaga, Bunsoy. Ganyan naman eh. Tangalan tong Hamas eh. Alam ng Hamas yan. Alam ng Hamas yan, talagang wawasakin sila ng Israel. Sasabihin na naman nila, human rights, pinapatay kami ng mga Israeli. Ano kayang ginagawa nila, di ba? Ito, maliwanag yung classic example to, di ba? Sila nag-uudyok ng gulo eh. Yung mga Palestinian nag-uudyok ng gulo. Peace-loving people ng mga Israeli. Saka masisipag sila, malilinis sila sa katawan. Swerte mo pag caregiver ka sa Israel, Arab ang amo mo Israeli, swerte ka. Mataas pa mang pasahod yung mga yan. Kaya nga puntahan ng mga tao ngayon eh. Caregiver, nursing assistant, yung mga ano dyan. Yung Gaza ngayon, naka-off ang pipeline ng tubig papunta Gaza sa Israel pala supply doon. Kaya nga po, Gaza Strip kasi ano yan eh, border ng Syria po yan. Ay Syria, kalaban din ng Israel yan, notorious. Yung Syria, kalaban ng Israel yan, Syria, Lebanon, Iran, Iraq, Jordan. Imagine niyo ang daming bansa, oh. 5 bansa. 5 bansa against isang bansa lang. Hindi nila malupig-lupig. May something diyan sa state of Israel. May something talaga diyan. Yan ang mga kahit na actually may kasalanan talaga sila. Ginawa nila kay Jesus Christ, di ba? Pinapako nila sa krus. Hanggang ngayon, mga Israeli, di sila naniniwala eh. Yung mga Israeli, di sila naniniwala si Jesus Christ talaga yun, pinako sa krus. Naniniwala kasi sila sa batas ni Moises. Yung sa batas ni Moises, yan naniniwala mga Israeli. Di sila naniniwala kay Jesus Christ. Depende yan kasi may mga Christian Jews. Yung Christian Jews, yun. Naniniwala kay Jesus Christ yan. Pero yung mga Orthodox talaga, yung mga ultra-nationalist Jews, naniniwala talaga sa batas ni Moises. Hindi sila naniniwala kay Jesus Christ. Pero ganun pa man, bayan ni Jesus Christ yan eh. Diyan siya pinanganak, diyan siya lumaki, di ba? Nagkatawan lupa si Jesus Christ. Lupa niya yan eh. Diba? Diyan siya naglakad-lakad. Diyan niya sinimulan ng ang teachings niya. Di ba? Diyan siya pakilala na anak siya ng Diyos. Diba? Pinutol po yung supply, no? Pati ilaw sa tubig, supply ng Gaza Strip. Ano po yan eh. Border po ng Syria kasi yan eh.
Kaya nga ayaw kasi tantanan ng mga, ayaw tantanan kasi ng mga Palestinian ng Israel. Pwede naman sila mag-coexist eh. Actually, pwede naman sila mag-coexist. Magandang bansa ang Israel. Ma Malawak ang Israel. Magandang opportunity. Di ba? Magsipag ka lang sa Israel, mabubuhay ka dyan. Kung sa Israel pala ang magsusupply ng mga kabuhayan dyan. Kaya nga po Kuya Carlito. Pero ang problema kasi, ito naman mga Arabo, tamad din sila. Ito mga Arabo, tamad din sila. Hindi naman sila nagtatrabaho. Gusto nila gulo, gulo, gulo. Yun ang hilig ng mga Arabo. Tamad ng mga Arabo actually sa kadugyot. Napakarumi ng Bethlehem. Napakarumi ng Bethlehem. Mga mandurukot, nagkalat. Sa Bethlehem, pag nandun ka, ingat ka sa mga wallet mo. Dapat ingatan mo ang gamit mo. Pwede ka madukutan. Ang style doon talagang kuyo. Apat talaga didikit sa'yo pag naglalakad ka ron. Magugulat mo, wala na yung wallet mo. Wala na. Unlike sa Nazareth, talagang organized sa kamalinis sa Nazareth. Sa Nazareth, di ba, doon lumaki si Jesus Christ. Doon siya nagbinata eh. Sa Nazareth, doon siya lumaki. Yun. Compare mo yung Nazareth sa Bethlehem, mas okay sa Nazareth. Mas tahimik. Ako kasi Haifa eh. Nandun ako, Haifa ako nun. Nasa Haifa, Port of Haifa. Doon. Haifa, hawak din ng Israel yun. Yung Port of Haifa. Kaya tahimik. Buti pasalamat nga ako, tahimik yung lugar na napuntahan ko doon. Port of Haifa, tahimik. May para siyang pier. Port of Haifa. Tabing dagat kasi yun. Katabi siya ng Mediterranean Sea. Sana nga matapos. Sana maano talaga ng ipolvo sila ng Israel ang Hamas na yan sa katong itong mga Hezbollah. Ang problema, panakialam ng Taliban. Gago naman itong mga Taliban. Gusto pa nilang makialam. Diba? Taliban, binigay na sa kanilang Afghanistan eh. Diba sila na ngayon bumalik sa kanilang Afghanistan ulit. Ang mga Taliban bumalik sa Afghanistan, pamamalakad sa Afghanistan. Kalaban din kasi ng mga Israelian. Yung Afghanistan, yung mga Taliban. Diba? Sana nga matapos na tong gulo na to. Sana ma-rescue lahat ng hostages. Yun naman ang problema kasi ng Israel eh. Bobombahin nila yung mga area ng mga Hamas. Ando naman yung hostages. Marami ring mamamatay. Hindi naman nila isa-sacrifice mismo mga Israeli yun. Mga Israeli sundalo, Pilipino, halo na rin. Yung mga Pinoy din na siyempre nahalo na. Nakot unaware nga tong Israel eh. Madaling araw kasi nung lumusob tong mga Hamas. Grabe, organized talaga. Mga naka-glider pa eh. Di ba may nagpa-party, street dancing, may mga nagpa-party, biglang dumating yung mga naka-glider, yung mga naka-parachute. Yung parang mga panahon dati, paano nanonood kayo ng mga World War II films, Normandy Invasion, di ba? Ganun. Mga naka-parachute, naka-glider, may mga land, galing sa land, tumawid ng border, patay. Di ba? Pinatay yung mga bantay dun sa border na Israeli. Diba? Madaling napasok eh. Mura pa tubig sa kanila. Dito Pinas mahal pa doon sa kanila. Sa isa naka-filter ang supply ng tubig dito. Tabang na mahal pa. Sa kanila po talaga magtataka ka. Disyerto pero talagang magagaling eh. Mautak ang mga Israeli. Mautak. Paano nila nagagawa? Disyerto gitna ng desert. May mga tanim. Sila mga gulay. Nabubuhay ang gulay actually sa desert. Paano nabubuhay yun? Wala kang tubig wala kang ang tubig pala sa Israel talaga wala
Ayan, ganyan. Sila pa nagsusupply dun sa mga yung mga Arab countries, yung ibang area ng Arab. Mura po tubig dun. Mura. Kaya nga po, yun ako po nakapagtataka eh. Kasi ano po natin dito, yung mga basic commodities po natin dito, hawak talaga ng private. Hawak talaga ng private. Sa kanila, hawak ng gobyerno eh. Amerika, ang tubig, ilaw, hawak ng gobyerno eh. Wala namang private company na, meron bang Florida Electric Company? Wala naman eh. Meron bang New York Electric Company? Wala naman. May hawak nan, actually, ang ilaw, tubig sa United States, gobyerno, hindi private. Ganun po yun. Pag private kasi may hawak, may karapatan talaga sila magtaas. Sana nga matapos na yung gulo na yan. Sobra na. Sobra tong mga Arabo na to. Ayaw nilang tumigil. Bulsa Irish, yan ka ba? Yan ang pinupus ni Inday Sara. Kaya naman siya talagang ngayon, siguro mga makabayan black, napapanood niya yan. Diba? Napapanood yun, nangyayari sa Israel. Diba? Buti may mga reserve sila. Buti may mga reservists sila. Diba? Yun, yung call to arms, yung tinatawag yung mga reservists pag ganyan. Gera, may lumusob na ibang bansa. O yan. Yan ang purpose ng ROTC. Military training. Para nga naman, kahit pag talagang nasa war, kung sakali, nilusob tayo ng China. Diba? Yung mga reservists, yung mga nag-ROTC na yan, call to sila. Pwede silang i-deploy. Pwede silang i-deploy. Pero mahirap kasi dito. Yung mga reservists dito, ay mga ROTC dito, hindi naman pinapahawak ng totoong baril. Doon talaga, kahit ano ka doon, pahawakan ka na talaga ng baril. Sa Israel, ang gaganda ng mga babae, makikita mo, walang yan, AK-47. AK-47 yung dala eh. Diba? Kasi nga, meron silang problema. May mga kaaway sila eh. Kailangan talaga natin ng reserve force. Reserve force. Diba? Hindi natin kakayanin. Buti nga, dyan ang Amerika. Naka-monitor lang ang Amerika sa atin. Pero ang galing ng Israel, kaagad, no? Yung mga jet fighter ng Israel, no? Ever since naman talaga, magaling talaga sila sa, military, no? Ganyan din yung nangyari, no? Nung 4-day war. 4-day war, yung talagang, yung 1940s yun, nung in-establish yung State of Israel. Itong mga Palestinian, ayaw nila, Syria, Egypt, Iran, lahat kalaban nila, di ba? Ang ginawa ng Israel, pumunta sa palipad sila ng fighter jet sa Egypt. Sa Egypt, nagpalipad sila. Minanong talaga lahat yung mga fighter jet ng Egypt. Eh. Pinasabog nila lahat. Oo nga naman, di walang inunahan na nila, di ba? Ganun din kasi mangyayari nun. Lahat ng fighter jet ng Egypt talaga, inano talaga. Inubos. Number 1 kaaway kasi ng Israel nun is Egypt. Eh. Nung 4-day war, Lebanon, yan. Bago nagkaroon ng State of Israel, magulo muna. Nagkaroon muna ng gera. Ay hindi, after pala. After kasi hindi matanggap ng mga Palestinian. Hindi matanggap ng Arab countries yung State of Israel talaga. Lahat ng bansa government control ang system sa tubig. Pero dito hindi government control
partnership kasi bakit napabayaan ng asa pa sa mga kapitalista. Kasalanan po nila Cory yan. Yan nga sinasabi ko eh. Diba? Hindi mga mali, yung mga maling desisyon ng mga Aquino, hindi nila nakikita. Yung mga maling ano ng mga nila Tatay Digong sa kanya Apo Bongbong, nakikita nila. Pero yung kamalian ng mga Aquino, hindi nila nakikita. Blind sila eh. Pagdating sa mga Aquino, blind-minded sila. Diba? Bakit hindi nila maano ngayon yan? Ikaw Manuel. Diba? Ngayon ka magyayaw-yaw. Yung mga private, dapat yung mga basic commodities, dapat ibigay hindi sa private, dapat gobyerno na mamahala, di ba? Hindi mo ba nakikita yan? Tubig, ilaw, bakit hindi nyo inaano yan? Bakit hindi nyo binabatikos yan? Antivirus, di ba? Kasi nga, dilawang kayo, pinklawang kayo. Kalodi nyo, yung mga yon, yung mga kalodi nyo, yung mga Lopez. Kalodi nyo, yun yung mga Lopez, kalodi nyo, di ba? Dito naman sa Pilipinas mismo, nakakatakot. Yung mga komunista nga, NPA, andyan na sila. Kung ito nga mga Hamas, kung ito mismo mga Hamas, tumawid pa sila ng border. Dito sa Pilipinas, ang nakakatakot, andito na sila. Bababa na sila ng bundok. Take over na tayo. Andyan na mga komunista. Kapwa natin Pilipino, mga komunista. Take over rin itong Pilipinas. May magagawa pa ba tayo? Diba? Yan ang dapat ng mga makabayan. Suportahan nila yung agenda ni Madam ni Inday Sara. Taasan pa. Siguro, yung mga benefits pa ng pulis saka sundalo, mas pa. Diba? Dati sana yun kay Apo Lakay, diba? Sa gobyerno naman, diba? Sir Carlito, napunta lang sa napanahon ni Cory kasi, na mayagpag talaga Bunsoy, kapitalista talaga. Kasi malaki utang ni Cory sa kapitalista. Malaki utang na loob niya sa mga sila yung nagpatalsik kaya pumakoy. Sila nagpatalsik kaya pumakoy. Yung rally nila sa EDSA, gawa naman ng mga kapitalista yan. Gawa naman ng mga ano yan. Gawa ng komunista yan sa kapitalista. Yun sigurong paano ni Cory sa kanila, Bunsoy. Yun ang panubang loob niya. Yeah. Binigay niya yung private, binigay niya siya yung basic commodities, binigay niya sa private. Diba? Tayo talagang namumugod tangi na private, may hawak ng tubig, may hawak ng kuryente, telepono, private. Dito lang sa Pilipinas, kaya mahal. Mas mahal pa ang tubig natin sa Amerika, sa totoo lang. Bayad ng kuryente, mas mahal ang bayad natin sa kuryente dito kaysa sa Amerika. Amerika na yun, ha? States na yun. Yeah. Kaya ang gobyerno ni Cory Bunsoy, gobyerno ng mga Aquino, hindi government of the poor. Wala silang pakialam sa mahihirap eh. Wala silang pakialam sa mahihirap. Pakialam nila, mas may pakialam pa sila sa mayayaman, di ba? Si Ninoy Aquino ba, pumunta pa sa Paseco yan? Yun ang ano ko dyan, yung na ginawa ba ni Ninoy Aquino, ginawa ni Tatay Digong na talagang bakit ganun nga, mahal ng masa si Tatay Digong. Sipin yun. Si Apo Bong, pamilya Marcos, ba't mahal ng masa? Hanggang ngayon, ba't na mahal ng masa yung pamilya na yan? Iniisip nyo ba yan? Bakit hanggang ngayon, Duterte pa rin ang mayor ng Davao? Si Brother Baste. Diba? Kasi nga, magandang pamamalakad nila eh. Magandang pamamalakad ng mga Duterte eh. Diba? Kaya ayun, sinisiraan yung Inday Sara. Hindi rin nga ano eh. Diba?
Hindi, Bunsoy. Hindi. Kasi nga yung ganun. Yung malaking tulong yung Bunsoy. Ano pala yun eh. Sa kuryente pala yun. Yung windmill. Mura, Bunsoy, mura. Oo, mura. Yun, basta sa Ilocos region. Ha? Sa Ilocos region lang, bukod tanging murang sa Ilocos Norte, sa Sur. Doon, mumurang particularly pala Ilocos Norte. Kasi mga windmills, Bunsoy. Solar yun eh, solar. Yung mga pinagawa ni Apo Bongbong. Yung mga solar na, mga windmills. Yun. Yahoo, mega mega loud shoutout everyone. Ibagdarabi po ako Kuya Chirbal. Salamat pagpasok po sa akin live. Pag-ari ng government dapat minahal, hindi private take over kasi parang bully system ang nangyari sa sakripisyo ng mga tao, tuloy ang gastos. Dati sana yun, tama. Dapat. Wala tayong magagawa, Kuya Carlito, ganun talaga eh. Alam mo yung 1987 Constitution, dapat matanggap na bago nga talaga. Yun talagang ano yan, 1987 Constitution. Baguhin na dapat yun. Dapat talaga eh, mag-parliamentary na rin tayo. Kaya nating Israel, di ba? Yung State of Israel, parliamentary sila eh. Yung sistema siguro natin ng gobyerno rito sa Pilipinas, dapat baguhin na rin. Bakit sa Thailand, di ba? Asenso ng Thailand, monarchy naman ng government ng Thailand. Di ba? Dito kasi sa Pilipinas, democracy nga tayo. Masyado namang inabuso. Yaw, mega mega loud shot everyone. Yan. Mahirap dito sa Pilipinas, inaabuso. Lalo ngayon, mabait yung presidente natin, inaabuso nila. To the point na talagang wala eh. Parang walang ano si Apo Bongbong eh. Diba? Pero strategy kasi ni Apo Bongbong, tahimik lang siya, nagtatrabaho. Tayo na lang talagang didepensa sa kanya. Pasok-pasok lang po sa akin live. Yan yung meron first ano pala naman ni Apo Bongbong to. Unang taon pa lang naman po niya. Konting tiis lang mga kakabsat, mga bunsoy. Makikita naman talaga natin eh. Nagtatrabaho naman yung mama eh. Nagtatrabaho sa Masinday Sara eh. Hindi naman masasabing mga sitting ducks sila. Wala silang ginagawa. Diba? Makikita nyo naman. Makikita nyo naman talagang porsigido rin talaga yung dalawa. Porsigido rin na naman talaga si Tatay Dig ay si Apo Bongbong sa si Inday Sara eh. Tatrabaho naman sila eh. May mali sana ang Pilipinas sa may mall sana. May mall sana ang Pilipinas sa New York kasi lang binenta din nila. Laking tubong sana yun sa bansa. Kaya nga Bunsoy, di ba? Talagang ano eh, wala eh. Walang iya. Sakim Bunsoy, sakim eh. Di ba? Gusto, kaya nila ginawa yun para ano na naman nila. Pasamain na naman ng pamilya. Lahat ng mga magagandang nagawa ng pamilya Marcos, hindi naman nila inano ba nila? Diba? Kumbaga, pinormote ba nila? Diba? Hindi naman. Siniraan pa nga nilang pamilya Marcos ng ilang taon. Diba? Hi to bro, Shirbal Ayala. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay Hosapi lang. Di ba?
Kaya malaki talaga panghihinayang noon. Kung tinuloy-tuloy nila Apo Makoy yun, kung siguro sila Apo Makoy pa rin noon. Hanggang ano na, di ba? Na-strengthen natin ang military defense natin, di ba? Sinasabi ko sa inyo, China. Hindi China China ang matatakot sa atin, hindi tayo matatakot sa China. Malamang di pa natin kailangan ng Amerika. Kung talagang sobrang lakas ng military defense natin dito, di ba? Malamang di pa natin kailangan tulong ng Amerika. 19 na warship. 19 warships ng panahon ni Apo Makoy. Ay ni Apo Makoy nga, Apo Lakay. Nasaan napunta lahat yun? Meron tayong 19 warships noon. Pinabayaan lang nila pa noon. Nabulok lang. Wala, hindi naman nagamit eh. Bakit? Ba't hindi nagamit? Kasi, ano yun? Ano na ano naman na mga Marcos yun, di ba? Legacy ng mga pamilya Marcos na iniwan nila. Lahat naman ng pamilya legacy ng pamilya Marcos eh pinabayaan naman talaga ng mga Aquino eh. Di ba? Kasi dagdag pogi points na naman sa pamilya Marcos yun. Yung 19 warships na yun na i-research nyo, meron 19 warships yun na nabulok lang, pinabayaan lang nila pa nun, hindi nagamit, wala. Baka binenta pa ni Ramos nang siya ng presidente. Ayun, nawala kasi. Baka nga binenta ni Ramos. Diba? Yun ang mga katarantado ng mga pamilya Aquino eh. Hi to bro, Shirbal Ayala. Gabi. Gandang gabi friend. Salamat sa pagtulong kay Hosapi lang. Sana yung mga ganyan na history tinuruan din sa school. Hindi yun hero si Ninoy Aquino na namatay lang sa NAIA. Hindi pa nga maisagot kung sino pumatay. Na ebidensya pa sino pumatay. Dali lang bunsoy. Diba? Hindi nga nila sino pumatay. Tinanggal pa nga nila bunsoy yung mga libro na yung mga libro dati before 1987 yung mga libro dati yung mga pumupuri talaga sa pamilya Marcos. Before 1987 ng mga libro pinagtatanggal nila yun, pinalitan nila ng mga tarantaduan. Yun ang sinasaksak nila ngayon sa mga kabataan na history, diba? Tama ka bunsoy, yun ang dapat tinuturo ng mga guro, lalo dyan sa PUP, which is impossible, di ba? Ba't nila ituturo yung kalaban silang pamilya Marcos? Galit sila sa mga anti-komunista. Komunista sila, di ba? Kaya nga ako bilib sa inyo, bunsoy, sa inyong tatlo. Bakit yung mga utak ganyan? Kayong tatlo, di ba? Sobrang gagaling ng mga to, nila bunsoy, sabi ko nga. Ang babata ng mga to, pero nagbabasa kasi kayo. Nagbabasa kayo ng history, pinag-aaralan nyo talaga. Magtatanong kayo sa mga matatanda. Yun ang technique niyo. Magtanong kayo sa matatanda. Yung mga talagang umabot sa panahon ni Apo Makoy. Yun ang gawin nyo. Huwag kayong magtatanong dyan kay Renato Reyes, kay La Ilago, ano bang kay Brosas, kay Santos, ano bang kay Castro. Ano bang mga katarantado ang matututunan nyo dyan? Wala. Siyempre, kasiraan. Siraan. Diba? Negative. Magtanong kayo sa matatanda. Talagang umabot nung time ni Apo Bongbong. Apong pamilya Marcos. Time ni Apo Lakay. Tanongin nyo. Majority dyan, sasagutin kayo ng matanda. Apo, masaya. Lalo yung mga matatanda dun sa Malcolm. Kaya gusto kong tumambay sa Malcolm, andun yung matatanda yung mga elders talaga ng mga solid loyalista. Doon ang tambayan nila mga umpukan ng mga matatanda. Masarap makinig doon Umpukan ng mga matatanda, kwentuhan ng matatanda. Talagang maririnig mo talaga, nasayat pa'y ide.
Panahon nila kay Marcos, ang hangunay na rigat ni biyag. Mas masaya pa daw buhay talaga noon, panahon ng pamilya Marcos. Hindi daw masyado mahirap ang buhay. Diba? Doon kayo makikinig sa mga elders. Huwag kayong magtanong kayo sa matatanda. Hindi yung nakikinig kayo dyan sa mga professor nyo. Mga bulok din yung mga pagugutak na mga yun. Sana yan mga ganyan na history tinuro din sa school. Hindi yun hero si Ninoy Aquino na namatay lang sa naiya. Ang tanong doon, sino pumatay? Ang tanong doon, sino pumatay? Eh, kapwa niya komunista. Kapwa niya komunista. Diba? Hindi gagawin niya ako Makoy yun. Papatay niya si Ninoy. Hindi niya gagawin yun. Ginawa sana niya no, EDSA Revolution. Sige, bombahin niyo yung mga inayupak na tao niya. Nanggugulo sila. O, di ba? Madali na lang nilang gawin. Nasa kanila ng power eh. Bakit hindi niya ginawa? Bakit hindi niya pinabomba yung mga tao dyan sa EDSA? Andiyan na si General Tanjar. Andiyan na si General si General yung tank commander ni Apo Makoy. Hindi yung mga tangke. Di ba? Bakit hindi nga niya pinabomba? Bakit hindi na lang niya pinana yung mga tao ron sa EDSA? Kung gusto nilang turuan ng history, dapat isama lahat kung anong bang nangyari noon. Para naman kahit papano, may alam din mga generations ngayon. Kaya nga, Bonsoy, kaya nga. Mag-research kayo. Ayan, yun na. Kung wala sa libro, i-research nyo. Diba? May Google. O, meron naman sa YouTube yan. Mga history. Doon talagang may interest talaga kayo. Yan ang ano yun. Mag-research kayo. Huwag yung panay ano kayo. Sama kayo sa rally. Wala kayong mapapala dyan. Talagang miserable lang ang buhay nyo pag talagang naging ano kayo dyan. Naging aktivista kayo. Wala. Saka wag na kayo mag-aaral sa UP, PUP. Yung mga college pa lang. Wala na. Sira ng UP sa PUP. Ano pa bang dignidad na meron yung mga estudyante dyan? Wala. Karamihan yung mga estudyante dyan, bastos. Bakit naman yung si Bulsoy Irish? Saan ba nag-aaral yan, di ba? Maano naman siya, maayos naman, di ba? Minsan kasi, nasa ano yan, minsan may ano rin ang environment eh. Sa UP kasi, saka sa PUP, ano nga naman makikita mo ron? Rally. Araw-araw may rally. Ang nagpatay kay Ninoy, family ni Cory. Kaya hindi nila masabi dalawang Aquino naging pangulo, di ba? Kaya nga, sabi nila si Kowang ko daw, si Danding. Sabi nila si Danding Kowang ko daw, umupa ng tagapatay. Baka nga si Galman, fall guy lang yun. Si Galman, yung, di ba dalawa sila nakita doon, patay. Pinalabas sila na si Galman yung pumatay. Baka nga hindi si Galman. Baka si Galman daw, yung trigger man daw, siya daw bumaril. Di ba dalawa sila nakitang patay? Si Ninoy, saka si Galman. Si Galman daw yung bumaril. Sa lumang kasabihan, pag tumatanda kasi, iba yung bait ang makikita sa kanila at tuturo sa inyo ang tama dahil sa karanasan nila. Doon sila may hugot na tama sa pagpapalo. Kaya nga po, yan ang sinasabi ko, Kuya Carlito. Tanungin yung matatanda. Doon kayo maniwala. Yung mga elders, yung mga talagang umabot ng time ni Apo Lakay. Wait lang. Tapos
Tapos yung kulong ibang tao. Tama, Bonsai, iba. Diba? Kawawa yung mga sundalo na yon. Hindi naman talaga sila eh. Mga fall guys lang yun, yung mga sundalo. Hindi silang pumatay, hindi. Hindi. Meron talagang ano dyan. Meron talagang connivance dyan. May nangyari talaga dyan. Diba? Kagaya nun, pagkamatay ni Secretary Robredo, Jesse Robredo, naniniwala ba kay aksidente yon? Naniniwala ba kay aksidente yon? Yung pagkamatay ni Secretary Jesse Robredo? Hindi. Sinadya yun. Sinadya yun. Kasi siya lang ang namatay. Saka marami na siyang nalalaman. Ibubulgar niya ng kalokohan ni Panot saka ni Marrojas. Eh. Talagang ano na siya eh. Talagang gusto niya na lang kakalas na talaga siya sa gobyerno kasi marami na siya nalalaman. Kaya pinatahimik yun. Yung nakita yun, yung bangkay niya na nakita, nakatali siya sa ano talaga. Kinadya, nakatali talaga yung katawan niya dun sa upuan niya. Seatbelt. Yung seatbelt, kumbaga, winasiwas talaga dun sa katawan niya. Inikot-ikot. Hindi ka nga naman makakawala. Champion swimmer yun. Champion swimmer yun. Si Boss Jesse Robredo. Pinatahimik na naman kasi nila yun para whistleblower siya sa gobyerno. Diba? Ibang narabi po, Boss Elsar. Salamat po pagpasok, Boss Elsar. Kwentuhan lang po sa gabi. Diba? Yun, hindi nga nasagot ni Leni Robredo ano nangyari talaga dun sa ano ng asawa niya. Pareho talaga sila ni Cory Aquino. Dalawang Aquino naging presidente. Wala, hindi nyo inupuan yung kaso ng tatay nyo. Yung kaso ng asawa mo, hindi mo inupuan, Cory. Kaso ng tatay mo, hindi mo inupuan, Noy, di ba? Wala eh. Ano ba yung namatay? Wala man lang kayong initiative na alamin talaga sinong pumatay sa tatay nyo. Ay kay Ninoy Aquino. Dalawang Aquino naging presidente, tama si Bonsoy Iris. Hindi man lang nyo inupuan, hindi man lang nyo kayo na gano'n. Ikaw rin, Leni Robredo, naging vice president ka. Hindi mo man lang inalam ano nangyari talaga dyan sa asawa mo. Kay Secretary Jess. Aksidente ba yan o suicide? Ay, aksidente ba yan? Talagang sinadya. Sa akin lang, talagang sinadya yan. Kasi pwede maging presidente yan. Namimiligro ang ni Panot nun. Pag yan talaga kumanta si Secretary Robredo, marami talagang bahong iba ikakanta yan. Kaya pinatahimik na lang nila. Diba? Yan ang storya niyan. Yan totoong martial, totoong mga mamamatay tao, Verdugo, pamilya Aquino, hindi pamilya Marcos, hindi pamilya Duterte, pamilya Aquino. Magaling lang kayo magtago, magaling lang kayo, nagmamalilis lang kayo palagi, pero talagang kayo mga mad killer, kayo mga buwang. Lahi yata niya talaga ng mga Aquino, buwang eh. May mga sapi yata talaga yung mga yun. Chris Aquino, may sapi. Noy Aquino, may sapi. Cory Aquino, Tililig, siya rin may sapi, di ba? Pamilya sapi yata talaga yung pamilya Mongoloid yata yung pamilya Aquino na yan. Hindi, wag natin anuhin ng Mongoloid kasi mga ano rin natin yung mga yan. Parang dinediscriminate mo sila. Sapi na lang. Sapi na lang. Pamilya sapi yung mga yan. Diba? Ngayon daw, yung mga karamihan daw sa mga Pilipino dyan sa Israel, daw sila doon sa malalayo. Doon sa mga northern Israel sila pumunta. Nandun sa may Dead Sea, doon banda, doon daw napuntahan yung mga
Yung mga Pilipino dyan, yung mga tumakas ha. Kasi kung nandiyan ka talaga, tatakas ka talaga eh. Papatayin ka talaga eh. Pag inabutan ka talaga ng ano dyan, ng Hamas sa bahay mo, raratratin ka talaga eh. Wala na silang pinipili. Kahit Israeli ka pa, Pilipino ka pa, papatayin ka nila. Gayang ka-desperado yung mga nayupak na yan. Diba? Ewan ko, bakit kaya magugulo ang mga Muslim? Hindi naman lahat ha, may mga Muslim na peaceful sila pero yan yung mga Moro National Liberation Front, bakit na itayo yung mga yan? MILF, di ba? O, kaya nga natayo yung tadtad eh, di ba? Natayo yung tadtad. Yung tadtad naman, Christian naman yung mga, Christian militia naman yung mga yan. Ang galit sa mga ano yun, mga Moro rebels sa NPA. Yung mga tadtad. Hindi daw sila tinatablan ng bala. Banal na lupa kasi yung Israel kaya wala kayong magagawa dyan. Talagang Holy Land nga eh. Holy Land eh. Diba? Hindi yung Holy Land sa Davao ah. Yung Holy Land talaga dyan sa Israel. Hindi yung Holy Land ni Kibuloy. Hindi yung New Jerusalem ni Kibuloy. Yun ang nakakatakot talaga. Pag umabot sa Jerusalem yan, yung mga Hamas na yan, nakakatakot talaga yan. Tel Aviv, yung mga major cities. Yun ang iniiwasan dapat. Tel Aviv, Jerusalem, major cities yan eh. Haifa, patay na. Pag talagang umabot na dyan ng Hezbollah, ang mga Hamas, wala na talaga. Tutulong na talaga ang Amerika dyan. Pag ganyan. Ang Amerika naman ngayon, nakaano lang eh. Tingin, nakaano lang eh. Nakaalalay lang. Kaya pa naman ng Israel eh. Pero pag talagang wala na, pag wala na talaga nasa Jerusalem na, nasa Nazareth na, wala na. Tutulong ng Amerika dyan. Iba naman yung kay Tatay Diggs. Pag ikaw ay magnanakaw at adik, bali salot ka talaga sa lipunan. May warning siya sa iyo. Kung hindi ka titigil, tuluyan ka talaga. Di ba? Tumahimik. Effective bunsoy, di ba? Effective yung kamay na bakal ni Tatay Digong, di ba? Kaya nga, no, yan din yung nakakahinayang kay Apo Bong BBM. Eh. Matalino siya. Matalino lang siya kung matalino siya, pero masyadong mabait. Masyado lang mabait talaga yung presidente natin. Kaya, pasalamat kayo dyan, Banat Bay, andyan ka pa eh. Pasalamat ka pa, Banat Bay, andyan ka pa. Kung Tatay Digong ang presidente ngayon, ganyan ka. Malamang nakakulong ka na. Kinulong ka na. Maharlikan, dito ka na rin. Nakakulong ka na rin. Malamang. Sa ginagawa niya sa presidente natin. Masyadong mabait kasi. Yun ang mahirap kaya po Bongbong. Kaya sabi ko nga, higpit tapang-tapangan niya na siguro. Kasi hindi umuubra yung Hindi umuubra yung masyado tayong mabait. Walang nangyayari pag masyadong mabait. Inaabuso ka lang. Masyado ka mabait, inaabuso ka talaga. Diba? Yung sample na lang, tawagin ba namang addictus yung asawa mo, si First Lady? Diba? Tawagin addictus, ikaw, munting kuting ng norte. Diba? Si Madam Aimee Pakilamera, diba? Bastos talaga. Wala nang batas dito sa bansa natin. Talagang kahit sino na lang pwedeng bumastos sa presidente, diba? Kung si Apple Lakay yan, ewan lang. Wala na. Bull na. Deadpool na yung mga yan. Wala na. Tama ka, Bulse, di ba? Masyado kasi tayo mabait. Tama na yung paninira niya sa presidente, kay vice president, kay first lady, pati si pambansang ate, inaano si Madam Aimee. Tinitira niya na rin. Pakilamera daw. Natural. Makikialam siya. Senadora siya ng bansa eh. Bibigyan niya ng pointers yung kapatid niya. Kundi ba kayo mga ogag, di ba?
Karamihan dyan, mga supporter si Tambalustos. Yung mga supporter si Tambalustos, ayaw bang tumigil. Diba? Yung nasa Paris, sobrang yabang nun. Uwi ka rito sa Pilipinas. Ilocano ka pa naman. Kung manalo si Inday Sara, forever ka na dyan sa Paris. Hindi ka na makakabalik dito. Diba? Tingin mo makakabalik pa kayo? Tingin mo ba mananalo yung Tambaluslos nyo? Eh, tingin mo lang, yung tiga Paris. Yung mga tiga Paris yan ang mayabang. Tingin mo ba mananalo ang Tambaluslos nyo? Oh, ikakampanya namin wag manalo dyan. Inday Sara kami dito. Pag si Super Ate magalit. Kaya nga, sobra. Ang irony niyan, Bulsoy, yung mga nagsasabi nun, BBM vlogger daw sila. Supporter daw sila ni Apo Bongbong. Kung supporter kayo ni Apo Bongbong, hindi nyo babastusin si Madam Amy. Hindi nyo gaganyan yung si Inday Sara. Diba? Unity nga eh. Unity nga tayo eh, diba? Hindi rin, Bulsoy. Hindi. Kala mo lang. Lumalabas sa mga anomalya niya, Bunsoy, sa Leyte. Kung si Tambaluslos lang, saka si Inday Sara, kay Inday Sara na ako. Kasi mismo mga tiga Leyte na nagsasabi, hindi daw mahusa, hindi daw na mayor. Hindi naman daw masyado yata naglalagay daw sa Tacloban yan eh. Isipin mo na lang yung Yolanda, Bunsoy, di ba? Mayor ka ng bansa. Dapat, bago dumating yung Yolanda, yung Yolandang bagyo na yan, may contingency plan ka na. Nirelocate mo yung mga tao, yung mga tag-residente, kinekti mo sila, di ba? Nilagay mo sila sa maayos. Hindi nga eh, wala. Hindi maayos yan, Bunsoy, corrupt yan. Wala. Mismo ang Tigilete na nagsasabi, Tacloban. Kurakot yan. Kahit bigsan pa siya ni Apo Bongbong, walang yayan. Ngayon pala, nangangampanya eh. Sinisiraan na si Inday Sara eh. Diba? Si Inday Sara daw, mayor pa lang daw ng Davao eh. Marami na daw kinurakot. Asan kaya yun? Ilabas yung ebidensya nyo. Ang tanong doon, bakit hanggang ngayon, si Brother Baste, ang mayor ng Davao, Brother Baste Duterte pa rin. Kung talagang loko-loko mga Duterte sa Davao, hindi na si Brother Baste ang mayor dyan. Ibang tao na, di ba? Sinusuportahan nga ng mga tiga Davao si mga pamilya Duterte dyan. Kasi simpleng pamumuhay lang sila. Nakita nyo naman yung bahay ni Tatay Digong, bungalow lang, panasa bahay siya, naka-short lang, naka-t-shirt lang. Diba? Yung bahay ni Panot dyan sa Times Square, mansyon. Diba? Dito, yung bahay niya dito sa Quezon City, mansyon. Sabay si Tatay Digong dyan sa Davao, bungalow lang. Diba? Hindi okay yung Bunsoy. Sino nagsabi sa'yo? Hindi okay si Romualdez. Okay. Marami rin galit dyan. Lalo yung mga taga-Tacloban mismo, galit dyan. Balay ba natin? Baka may nakinabang din sa sa Yolanda Pans yan. Kunwari lang yung away nilang dalawa ni Marojas. O sige, mag-ano tayong dalawa. Kunwari nag-aaway tayo, pwede naman nilang gawin yan. Kunwari nag-aaway tayong dalawa para maghati tayo dyan sa Yolanda Pans. Diba? Kunwari nagtuturoan pa sila noon. Sila daw may kasalanan doon. Pareho sila may kasalanan actually. Tayo Bunsoy, pero mismo mga taga-Tacloban na yung nagsasabi. Yung ate ko taga-Tacloban, yung asawa ng kuya ko yung nasa Amerika, yung nurse.
Wala, kurakot din daw yung mga Romualdez na yan. Kurakot din daw yan, yung lalaki na yan. Martin Romualdez na yan. Saka wala siyang ano na maging presidente ng Pilipinas. Susuportahan siya ng mga Makabayan Bloc, Bunsoy. Yan ang panapambato ng mga Makabayan Bloc. Kasi alam nila mahina na si Leni. Yan. Kahit tumakbong presidente si Leni, di naman nanalo. Rizal de Veros, di rin mananalo. Ayan. Yun ang inaano nila ngayon, Martin Romualdez. Magkakakampi na sila eh. Joint force na sila eh. Joint force na sila eh. Bakit naman si Apo Bongbong naka ano naman siya? Nabuhay naman siya sa Ilocos Norte na walang tulong ng pamilya Aquino. Ilang bagyo rin nang dumaan sa Ilocos Norte na hindi naman siya sinuportahan ni Panot. Diba? Ganun lang naman yun. Bakit ba ang Ilocos Norte? Nagkataon lang si Madam Imelda yatang congresswoman dyan nun. Nagkataon lang, andyan si Madam Imelda saka si Madam Amy, talagang may suporta talaga. Nakatigib sila ng suporta yung mga taga-Tacloban. Pero kung si Martin Romualdez lang, wala. Ewan ko lang. Baka sinasabi niya lang yun. Kasi alam ko maglodi yan eh. Maglodi ang si Mar Rojas saka si Romualdez. Maglodi yan. So, epal na siya talaga. Talagang, ano na siya. Trapo rin yan. Tinan mo ngayon, eksena siya. Yung mga nire-raid na mga bodega ng mga bigas. Kasama rin siya palagi. Diba? Hindi naman niya trabaho yun. Anong pakailam niya doon? Yung mga nagre-raid na mga bodega ng mga bigas. Wala naman siya pakailam doon. Trabaho niya ba yun? Ang alam ko talaga, si Tatay Digong, ano rin yan. Hindi, dilawan siya, pero talagang may ano siya sa pamilya Marcos din. Kaya nga dapat wala na talagang dilawan. Yan ang talagang dapat tanggalin na natin, dilawan sa gobyerno. Pero nakaranas siya ng Bunsoy. Si Tatay Digong talagang nakaranas talaga siya ng 6 na taon ng pambibisit ng mga dilawan. Diba? Mismong vice president niya kalaban niya Yun naman ang natin doon. Walang katahimikan nung panahon niya. Talagang kontra sa kanya lahat. Ultimong vice president niya, kontra sa kanya. Kasi ginawa siyang OIC mayor ng Davao. Yun naman ang malaking na utang na loob sa mga Aquino. Ginawa siyang OIC mayor ng Davao. Nung napatalsik na si Apo Makoy, siya na naging OIC mayor ng Davao. Pero dapat nanay niya. Nanay niya dapat, kasi nanay yata niya politiko rin. Nanay niya dapat ang uupong mayor ng Davao. Wala, inanilir si Tatay Digong na nun. OIC mayor niya ng Davao noong 1987, pinupo. Pero ang pangit kay Martin Romualdez, Bunsoy, nakikiusap siya sa Makabayan Bloc. Nakikialyado na siya sa Makabayan Bloc. Kakampi niya na sila Risa Ontiveros eh. Sa totoo lang talaga, ayoko rin dyan. Kasi nakaplano na, Inday Sara na talaga tayo. Meron na talagang dyan. Nakaplano na talaga eh. Kahit anong gawin nila, Inday Sara pa rin. Magiging presidente natin, si Inday Sara pa rin.
tatahimik lang tong bansa natin pag si Inday Sara ng presidente. Siyempre, mahilap na yung mga komunista na yan. Takot na sila. Galit sa komunista yan. Si Inday Sara. Kaya tayo, wag agad tayo mag-jump agad sa apoy. Magmuni-muni muna tayo. Dapat may kaya nga huwag tayo matitiwala sa mga dilawan. Ako walang tataka dito kay Apo Bongbong ba't maraming dilawan sa gobyerno. Yun, nararanasan natin. Magulo ang gobyerno kasi wala naman diferensya kay Apo Bongbong. Wala naman diferensya kay Inday Sara. Yung mga nasa diferensya, yung mga nilalagay niya dyan. O ngayon, yung LTO, diba? Sinuspend din niya kasi may maraming kaso ng korupsyon. Yung headline niya yung hepe ng Land Transportation Office, sinuspend din niya talaga. Kasi marami na natatanggap na balita na korupsyon sa LTO. Tinanggal niya yung head ng LTO, tinanggal niya. Dapat ganun. Pakinggan niya dapat yung mga reklamo at pag-aralan niya. Pag talaga napatunayan, tanggal agad. O yun, tanggal yung LTO chip na yun. Bago ng chip ng LTO. Kasi marami na siya natatanggap siguro na talagang corrupt yung head ng LTO. Kurakot yung head ng LTO, kaya tinanggal niya. Tayo maniniwala sa mga dilawan. Diba? Yan, yung mayor niya dyan, Bonsoy, sabi mo, dilawan, diba? Yung mayor niya dyan sa Bayugan, diba, dilawan? Governor Mamba, dilawan. Governor Mamba ng Cagayan, dilawan yun. Kaya ayaw sa EDCA nun. Panay kontra din kaya po yun. Governor ng Cagayan is dilawan yun, Mamba. Oh. Kailangan talaga natin supportan niya si Inday Sara. Siya, gusto nilang pa-impeach, gusto nilang matanggal sa pwesto. Kasi nga balakid si Inday Sara sa kanila. Sa 2028 pananalo yan talaga. Wala nang boses sa Makabayan Black, baka mawala na nga yan. Kaya nga, pare sa Baguio, si Mayor Magalong ganun din. Pinklawan naman si Mayor Magalong, ba't nanalo pa rin? Apo BBM sa Baguio. Pero maganda yun. Mayor namin sa Baguio, kahit pinklawan siya, nagbubon siya. Trabaho siya ngayon, focus. Iniisip niya ngayon, welfare ng mga taga Baguio, hindi yung politika, tapos na yan. Talo na yung sinuportahan niya. Move on na siya. Trabaho na lang. Gandang gabi, Kagchat. God bless you.
Mag-iingat po kayo lagi dyan. Ibang na bigat yan, kapsatid. Ibang na bigat. Salamat pagpasok sa akin lang. Salamat kapsatid. Ingat ka rin dyan. Basta ang suporta ko ngayon sa Pangulo ng Pilipinas. Oo, lahat naman tayo bunso. Siyempre, unity. Lahat naman tayo, wala naman nag-ano. Support lang tayo kay Apo Bongbong, kay Inday Sara, para hindi magkagulo. Gusto pa silang iba, guluhin pa eh. Pa-impeach nila si Inday Sara. Magtatawag ng people power si Father Basectom eh. Patatansinin daw yan si... Nagtatawag siya ng people power sa EDSA. Si Father Pisot. Hi to Miss Eve. Gandang gabi sa iyo. Best friend, salamat sa pagtulong kay host. Flowers for you. Gandang gabi po, Sir Carlito Sarinas. Thanks po sa flowers. God bless you. Mag-iingat po kayo lagi. Ay gandang Eve. Good morning. Yan na si Ate Eve mo, Bonsai. Yan si Ate Eve mo. Umaga na yun sa kanila. Good morning. Good morning na yun sa kanila. Ang oras sa kanila ngayon is 10:27 ng umaga. Mainit ba dyan, kapsatid? Mainit ngayon sa inyo? Mainit ngayon dyan sa Connecticut, mainit? Ito kanina, sobrang init na naman. Bago-bagong panahon. Diyan sa inyo, Bonsai, maulan. Diyan sa inyo, maulan. Off muna ako. Ngayon araw lang, lamig na dito. Lumalamig na. Sabi ko na eh. Sabi ko, lumalamig na. Mga papasok ng mga October yan, lalamig na. So, diba? Pumasok ng taglamig. Lumalamig na pala eh. Nag-uumpisa na. Coach, malamig na daw sabi kanina. Oo. Lumalamig na sa California rin daw. Kanina, nag-ulan sa inyo, Bonsai. Ngayon, wala na. Ngayon, wala na. Okay na. Kaninang hapon, nag-ulan. Nag-ulan na, Bonsai, kanina. Ingat lang kayo dyan, Bonsai, ha. Basta, mag-pray natin yung presidente natin, pray natin yung vice president natin, pray natin tong government natin, sana magtuloy-tuloy naman ang ginagawa nila. Pray din natin yung mga kababayan natin sa Israel. Sana tumahimik na ulit ang Israel. Tumigil na itong mga Hamas na to, di ba? Diyan sa Amerika, may mga rally-rally din. Mga gago, mga pro-Palestinian. May mga pro-Palestinian pa talaga. As in, may pro-Palestinian pa talaga. Sa San Francisco daw, saka sa New York. Nagra-rally-rally sila doon. Tapatan naman sila mga Jewish community. Di ba? Tapatan naman sila ng Jewish community. Patay sila. Dito din minsan uulan at mahangin. Ngayon, makulimlim. Pero malamig. Diyan din, Bonsai, diyan din, kapsatid, nagrarally, no? Nagrarally yung mga dyan, yung mga pro-Palestinian. Yung mga pro-Palestinian, nagrarally daw. Sa Cavite, mainit. Singaw at kalmada ang hangin. Kaya, init. Ay, oo, kapsat, nagrally yung mga Israel at Palestinian sa New York. Tanga to mga Palestinian. Tanga to mga Palestinian. Di ba alam, maraming Hudyo sa New York? Maraming Hudyo, maraming Jew sa New York eh. Tanga tong mga Palestinian ano. Di nila alam yon, mga Hudyo. Maraming Hudyo sa New York actually. Sa San Francisco rin daw meron. Tatakan nga sila, sigawan, di ba? Riot eh.
Pero sa totoo lang talaga, Kapsat Id, Palestinian talaga may diferensya. Sila nag-uumpisa ng gulo eh. Sila nag-uumpisa ng gulo, di ba? Actually, yung mga Israeli nga talagang peace-loving people naman yung mga yan. Ayaw nila ng gulo eh. Ito lang naman mga Palestinian ang talagang makukulit. Makukulit talaga sila. Yung mga Palestinian na to, makukulit talaga eh. Gusto nila palaging gulo. No, binomba tapos yung ano, 'di ba, may party. May party yata, pinagbabaril yata yung mga nagpa-party. Hindi naman binomba kagad, Kabsat. Dumating yung mga naka-glider. Maganda nga eh, parang ano nga, parang planado nga lahat talaga eh. Oo. Yun yung kawawa, yung mga pinatay, yung mga pinagbabaril. Inabutan dun sa party. Daming American na hostage at namatay. Oo. Maswerte kung Amerikano, kung Hudyo, kung Israeli, talagang binabaril niya eh. Kung pinapasok nila yung bahay, nagbabahay-bahay sila. Matsyempohan ka talaga ron, babarilin ka na lang. Pag Israeli ka, patay ka talaga pag Israeli ka. Nagbabahay-bahay sila eh. Eh ngayon, binagantihan sila ng Amerika, patay sila. Ngayon, patay talaga sila. Pag ginagawa talaga sila ng Amerika, ginagalit silang Amerika. Makikialam ng Amerika dyan. Sana nga wag nang umabot sa Jerusalem, Tel Aviv, diba? Sana makontain na. Sana makontain, wag nang umabot sa mga major cities ng Israel. Gulo talaga yan. Nazareth, Bethlehem, Tel Aviv, Jerusalem, yan. Host ang Palestinian. Nag-umpisa sila pag humihingi ng katarungan. Baliktad yata utak ng mga yan. Hindi dapat ganun. Sila una ng gugulo po eh. Sila po una ng gugulo sa totoo lang. Hindi na lang kasi nila tanggapin na meron talagang bansang Israel. Ayaw nga nilang tanggapin na may bansang Israel eh. Kumbaga sa kanila wala sa mapa yan ng Pilipinang world. Walang Israel sa world map. Gusto nilang madurog ang state of Israel. Gusto nilang wasakin ang state of Israel. Natakot ako sa New York. Mag-rally ulit. Baka mambaril uso pa naman ang barilan sa New York. Ang masasabi ko, tanga yung Pangulo ng Palestinian. Hindi iniisip yung mga netizens nila. Gago yung presidente ng Iran, Hezbollah. Gago yung presidente ng Lebanon, presidente ng Syria, Jordan, Iran, Iraq, lahat. Diba? Tangay presidente ng Hamas. Yung may mismo ng Hamas. Kasi yung mismo leader ng Hamas, bunsoy, tanga. Diba? Yung iniisip na hindi, syempre gaganti ang Israel, di ba? Syempre, kawawa sila. Pag binawian sila ng Israel, di sila nag-iisip eh. Oo, bandang una, panalo kayo. Oo, nakaisa kayo sa Israel ng bandang una. Pero, ang tanong, papayag ba Israel na ganun? Naisahan nyo sila? Hindi papayag yan. Dudurugin din ng Israel. Ayan, dinudurog na sila. Ngayon, walang food supply sa Palestinian. Walang ilaw, pinutol ng Israel. Dapat lang. Abusado na eh. Abusado na sila, Kabsat Id. Kabusado na. Wala naman sa Israel ang gulo eh. Nasa Palestinian eh. Sa kanilang gulo.
Sa kanila lagi nagsisimula. Naawa ako sa mga inosente ng mga tao. Nadamay sila. Mga Pilipino. Tayo, Pilipino. Ano pakialam natin sa gera nila, di ba? Wala naman tayo pakialam sa gera nila eh. Pero in fairness, alay talaga tayo ng Israel ever since. Kaalay natin ang Israel. Diba, nung galing sila ng Germany, wala, after World War II, wala silang mapuntahang bansa, diba? Punta sila dito sa Pilipinas. Tinanggap sila ni President Quezon. Actually, pinayagan sila ni President Quezon. Kaya malaking utang na loob sa atin ng mga Israeli. Tayo lang ang tumanggap sa kanila ng mga refugee galing Germany. After World War II, para na sila mga estranghero, no? Wala sila mapuntahan, diba? Bago mapapaging state of Israel, naghahanap talaga sila ng bansa na pupuntahan. Ayaw silang tanggapin, Amerika, Australia, ayaw silang tanggapin. Punta sila dito sa Pilipinas, tinanggap natin sila. Diba? Tulad niyon, pulbusin sila. Paano yung mga tao nila walang mapuntahan, kawawa. Tanga yung Hamas eh. Dapat inisip nila yung bobo tong mga Arabo na to. Ang tanga nga mga Arabo talaga eh. Sobrang super. Gusto nila lagi gulo. Kaya walang katahimikan. Gulo. Gusto nila lagi gulo. Mag-concert pa naman si Bunso. Mag-concert pa naman si Bruno Mars sa Israel. Mabuti hindi natuloy, kundi damay siya ng atake ng Palestine. O nga sis Irish, kawawa talaga mga nangyari. Inabot doon si Judy Ann San Jose saka si River Cruz. Yung mga sikat na artista rito sa Pilipinas. Kabsatib, si River Cruz saka si Julian San Jose. Inaabot sila, magko-concert sana sila doon sa Israel. Inabot na sila doon. Inabot na sila ng gulo doon sa Israel. Si Julian San Jose saka si River Cruz, andun pala sila. Inabot sila ng gulo doon, Bunsoy. Si Julian San Jose saka si River Cruz, andun sila sa Israel. Inaabot sila. Hindi pwedeng magtanggap ang Pilipinas ng mga Palestino kasi support tayo sa Israel. Hindi mo kasi maintindihan, Bunsoy. Ang Palestino kasi, iba-ibang lahi yan. Syrian, Iranian, Iraqi, Lebanese, Syrian, yan, yung Jordanian, yan. Yan, yung mga Arab countries, tawag sa kanila, Palestinian. Yan, mga tawag sa kanila, Palestinian. Bansang Jordan, Syria, Iran, Iraq, Lebanon, Jordan. Anim na bansa yan. Tawag sa kanila, mga Palestino. Palestinian Authority. Kaya dapat talaga, anim na bansa kasi yan, Bunso. Anim na Arab countries yan against sa Israel. Yung mga anim na bansa na nakapalibot sa kanila. Ganun. Hamas, mga Palestinian din. Mga Bunso, yung mga galit sila talaga sa Israel. Mga Hezbollah. Mga Islamic yan, Bunso, mga Islamic. Islamic yan, mga Islam, Bunso. Hello Manong. Hello po sa lahat na nandito. Pag namalim, kabsat tayo, Diana. Pag namalim, kabsat Diana, musta? Buti pa dyan sa Ireland, tahimik. Buti pa dyan sa lugar mo, tahimik. Yan sa Israel, ang gulo-gulo. Baka president ng Palestine, walang powers sa mga Hamas. Group para sa pigilan, sa gulo.
Sila nga po nag-uutos eh. Kuya Carlito, sila nag-uutos siyempre. Grupo siyempre ng Hamas. Grupo yung Pangulo ng Palestino, siyempre may gusto niyan. Kaya nagkakagulo. O, di ba? Correct pala ako eh. Di ba? Mismong may go-signal sila. May go-signal yung mga Hamas. May go-signal yung Hamas na manggulo. Galing sa Palestinian Authority. Pag nasalan natin po sila, sana wala nang war sa mundo. Eh, loko-loko itong mga Arabo eh. Kabsat eh. Loko-loko itong mga Palestinian. Sila naman nag-uumpisa eh. Alam mo naman yan eh. Di ba Israel, tahimik naman ng mga Israeli eh. Itong mga Palestinian na makukulit. Wala, kahit gabi na, sige ang atake ng Israel sa Palestinian. Di na nila titigilan yan. Dudurugin na nila yan, kabsat. Dudurugin na nila yan. Sinabi na ng president ni Prime Minister. Pag nagsalita si Prime Minister Netanyahu, durog yan. Patay lahat yan. Papatay na lahat yung mga yan. Hi to Ma'am Diana and McFadden. Gandang morning, best friend. Salamat sa pagtulong kay host. Flowers for you. Hi, gandang Diana. Good evening. Ukraine at Russia ngayon. Israel at Palestinian. Mamaya, Pinas at China. Huwag naman sana. Hanggang nandito mga Amerikano, Kamsat Diana, safe tayo. Hindi naman siguro, hindi naman. Kasi andyan ang makakaalay natin. Andyan ang Australia, Amerika, Japan, diba? Israel nga, alay natin yan. Hindi tayo papabayaan ng mga kaalyado natin. Nakisama pa yung Lebanon kay Hello, Bunso Irish. Ay, sa kanila talaga yung Bunso eh. Galit talaga ang Lebanon sa Israel dati pa. Basahin mo history. Yan talaga magkalaban. Lebanon kay Israel. Basahin mo. Arab country din kasi. Ang Lebanon, Arab country. Pag Arab country ka, galit ka sa Israel. Okay. Galit ka sa Israel. Syria, galit din sa Israel. Iraq, Iran, galit din sa Israel. Hello, Bunso Irish. Hello, Sir Carlito. Kumusta na po? Wala nang makikinig sa utos ng ating Panginoon Jesus. Kaya nga kabsat eh, satanista na yata yung mga yan. Siyempre, pang ano nila, iba religion nila, legal sa kanilang pumatay. Legal ba sa Muslim ang pumatay? Hindi naman, di ba? Ginagawa lang scapegoat yan eh. Nasa utos daw ni Allah pumatay. Kung kinakailangan. Wala naman sa utos ng Islam yung pumatay ka eh. Pumatay ka ng inosenteng tao. Hello, Kabsat Diana. Ingat lagi dyan. Buti nga sabi ko buti nga dyan sa inyo, Kabsat, tahimik ko dyan. Yeah, sa Ireland, tahimik. Malamig lang, no? Sobrang lamig na siguro dyan, Kabsat Diana. Ini-imagine ko lang. Diyan natin kala Kabsat Indo, sobrang malamig na. Sa inyo siguro. Pinag-awayan nila yung masjid or mosque, di ba? Hindi, Bunso. Hindi, binomba lang talaga ng Israel yun. Yung mosque, binomba lang talaga ng Israel. Pero may sariling synagogue. Ang ano ng Israel, synagogue. Hindi mosque. Ang sambahan ng Israeli, iba. Synagogue. Ibang ang mosque sa Muslim yan. Ibang sambahan ng Israeli, synagogue. Iba religion ng Muslim, iba religion ng Hudyo. Ingat ka dyan, Ma'am Ed. Parang maraming nakikinig sa utos ni Satanas kaysa sa ating Panginoon Jesus. Kaya nga kabsat eh. When manong tahimik dito, when manong malamig na dito. Tumahimik na. Dati magulo rin dyan eh. Alam mo, hindi ko binasa ang history ng Ireland.
tumahimik na ngayon. Dati magulo rin dyan. Kaya nga mayroon up tayo, alam mo yung dati, di ba? Dati ay IRA, Irish Republican Army. Tumahimik na. Dati magulo rin dyan. May Irish Republican Army. Ayaw nyo ng mga British. Mga British naman ang kalaban nyo. Buti nga tumahimik na kayo. Kaya nga may Northern Ireland eh. Diba? May Ireland. Yan, inyo Ireland, diba? May Northern. Yung Northern, humiwalay yun. Northern Ireland. Dati kasama nyo yun eh. Dati Ireland din yun. Humiwalay sila. Humiwalay sila sa Ireland. May Northern Ireland kaya. Yun ang umpisa ng away nila. Okay naman, best friend. Ikaw sana mas okay para. Pero, happy lang to all. Yan. Magulo rin dati dyan, Kabsat. Diana, kala mo lang. Tumahimik na lang ngayon dyan. Ma'am Eva, pray lang po tayo na sana magwagi ang kabutihan. Kaya nga Kabsat eh. Kaya nga Kabsat ano eh. Diana, dasal-dasal lang talaga. Kasi Ireland, nakaranas din ng kaguluhan talaga yan. Siguro dito ka pa nun. Dito ka pa siguro nun, nung kakagulo dyan. O, di ba? Pumiwalay sila sa inyo. Dati isa lang ang Ireland. Ngayon may Northern Ireland. Yung mga Northern Ireland, humiwalay na lang sila. Kasi hindi nila matanggap eh. Ewan ko kung ano, ang British yata ang kaaway ng mga yan. Oo nga po, Kabsat Diana. O, di ba? Magulo rin dati dyan. Sa Ireland dati, nagkakaanuhan din. Diyan sa inyo dati, may mga terorista rin. May nagpapasabog din dyan. Yung tumahimik na lang, bago na lang. Pasok lang po sa akin live. Saka rin na po natin 11:30 itong live. Hanggang 11:30 po tayo mag-live ngayong gabi. Dito nga sa Amerika, hindi safe. Dito maraming pasaway dahil hindi naman legal ang marijuana at pwedeng bumili ng baril. Ayun lagi na lang sa news, may baril, may binaril, no? May binaril. Ingat ka lang dyan, Kabsat AB, ingat lang. Ingat lang talaga, ganyan lang naman talaga. Ingat lang lagi. Salamat Sir Carlito. Okay naman, awa ng Diyos, busy sa work. Busy pa rin yan si Kabsat Diana. Busy pa rin yan. Yan o, Bunsoy, maganda dyan o. Kala Ate Diana mo. Maganda dyan sa bansari la Ate Diana mo, tahimik. Ngayon tumahimik. Dati magulo rin dyan. Swerte nga si Ate Diana mo, tahimik dyan sa lugar nila. Saka maganda. Host kasama natin, mga lady angels, Kabsat sila. Sana all peace on earth na tayo. Kaya nga. Okay sana ako. Okay lang Kuya Carlito, pero may kulang pa rin. Alam mo naman yun. May kulang pa rin. Wala pa yung dalawang bunso eh.
May kulang pa rin. Wala yung dalawang bonsai. Papasok din yung mga pag-DBC. Ingat po tayong lahat. Gandang Eva. Dapat may Gandang Eva. Dapat may 45 ka na rin para sa'yo. Hindi, sabi ko nga kapsat ay bonsai iris, yung parang kay ate ganda mo. Yung ate ganda mo, merong may baril siya, pero yung pang-oriente. Yung pang-oriente, makokuryente lang yung kalab. Yung makokuryente lang yung gagawa sila ng kalokohan. Yung kay ate ganda mo, meron siya. Yung pang-oriente na baril. Hindi naman actually baril yata yun. Baril tapos, yung pang-oriente tapos tear gas, meron siya. Kuya Mac, may pang ako dito, sabi nga niya. May tear gas ako, saka yung pang-oriente. Si Irish, wag na. Takot ako sa baril. Tama, bunso Irish. Dapat may baril din siya, self-defense. Yung pang-oriente lang, Kabsat Diana. Yung pang-oriente, meron kasi nabibili talagang ganun. Stun gun. Pag pinutok mo yon, makokuryente lang yung kalaban mo. Di naman siya mamamatay. Makokuryente lang. Si Bunso yan, meron yan. Saka yung tear gas. I-immobilize mo lang naman, hindi mo papatayin. Kuryente, yung stun gun, pwede na yun. Lagay mo lang lagi sa bag mo, Kabsat Eve. Huwag kang matakot. Protection mo yun. Po, mahirap na. Mahirap maraming loko-loko dyan sa Amerika Connecticut pa lalo siguro doon ang palabon sa yan San Francisco pa yun. Sabi ko kay Bonsoy, mag-ingat ka rin lagi. Ingat ka rin lagi, Bonsoy, sabi ko sa kanya. Lagi kong sinasabihan si Bonsoy yan. Si ate ganda mo rin, Kabsat Eve, ay Bonsoy Iris. Dapat maano rin siya kasi San Francisco mismo yun. Maraming loko-loko rin din. Yun nga, yung si Bonsoy yan, lagi daw may dala yun. Si Bonsoy lagi may dala. Oo. Si Bonsoy yan nga, lagi may dala raw. Si Bonsoy yan. Miss Iris, my guardian pag lumabas kaya kasi si Doggy Bulldog niya. Hindi naman po anytime kasama niya. Hindi naman po anytime kasama niya si Bulldog May aso siya Kabsat May aso siya Bonsoy, maliit lang. Pero matapang. May aso siyang maliit pero matapang. Ma'am Eve, sprayan mo ng aceton. Hehe, joke lang. Hindi, pwede. Yung mabubulag siya, Kabsat Diana. Kailangan talaga, sprayan mo sa mata para mabulag. Dito sa Connecticut, sus, daming tambay, iwas. Ako, pagsagutan. Mga itim dito, mga pasaway. Maraming itim kasi dyan. Katakot yan, mga itim. Haha, Kabsat Diana. Ilocana rin kasi. Ilocana rin yan si Kabsat Diana, kaya natangsit din yan. Ilocana rin yan Ganyan ang tahol ng aso ko, malakas. Sa kabila, si Pablo. Kabsat yung Doberman. Doberman yun, pero maamo yun. Kala mo lang makahol, pero pang nasa labas. Naglalakad si Kuya Gio, walang tali. Hindi niya tinatali, nilalakad niya sa gilid niya. Bili siya lang pandesal. Kasama niya, walang tali. Train na Doberman yan.
Si Pablo. Pangalan niya Pablo. Si Pablo. Hindi natin alam kung aso ka. Baka may isang bala lang yun sa addict na tao dyan. Si ate ganda mo, ano rin yun, ha? Bunso Irish. Si ate ganda mo, may, martial arts, marunong din yun. Baka i-karate chop niya yung lolo-loko sa kanya. Karatihin niya yung magloko-loko sa kanya. Host mga ladies, Pinay. Tapang ng mga babae. Sila, wow. Lalo yung si Kabsat Diana. Ilocana yan eh. Yung si Kabsat Diana, Ilocana yan. Matapang yan eh. Buti tahimik din sa lugar nila. Haha, Sir Carlito Sarinas, pag nasa tama, dapat lang lumaban, di ba? Dapat talaga, lalaban ka na lang. Nasa ano ng buhay mo, lang namang nakatingin ka lang sa kanya. Diba? Labanan mo talaga. Mag-i-11 na naman, kakabsat. Sakto yun natin, alas 11:30 itong live na to. Meron pa tayong 30 minutes. Ang bilis ng oras pang maganda yung usapan, no? So, Kuya Carlito, pansin niyo, napansin ko na rin, pag nag-aantay ka ng mga papasok, wala, parang tagal ng oras. Pag maraming papasok, ito, anong oras, oh? Ano na, makakadalawang oras na pala tayo rin, no? Pabilis ang oras pag magandang kwentuhan. O masarap ang kwentuhan pag maraming ano. Sir Carlito Sarinas, pag nasa tama, dapat lang lumaban, di ba? Dito pag may nagsalita ng hindi maganda sa akin, titignan ko lang siya pag katapos niyang magsalita. Sabi ko, God protect you. Be safe po. Tulala siya. Si Carlito, Sir Carlito, nung dalaga ako sa amin, may sinapok po ako na lalaki. Lasanggero kasi po. Tapos binabastes pa yung babae. Igorota ka talaga. Igorota ka talaga, Kabsat Diana. Tangsit ka talaga. Bisa lang, Ilocana lang, Igorota pa eh. Pag Igorota talaga, matapang. Tawa-tawa si Bonsai Irish. Matapang ka rin naman, Bonsai ah. Matapang ka rin naman, di ba, Bonsai? Yung caregiver sa Israel, yung amo,
talagang hindi iniwan sa mga namaril. Tinago niya sa mga Hamas at nakaligtas. Hindi, yung isa po yata inabutan, kuya. Yung isa yata inabutan. Yung amo niya inabutan, nasa upuan, nasa butaka, nirat-rat eh. Patay yun. Yung isa siguro, yung sinasabi mo, isa tumakas sila mag-amo. Yung isa patay, inabot eh. Inabot yung amo niya, nakaupo. Binaril, nirat-rat eh. Bastos yung mga Arabo talaga eh. Yeah. Bastos talaga yung mga Arabo na yan. Nirat-rat yung amo yung isa, amo ng caregiver. Nakaupo kasi yun eh. Inabutan eh, nirat-rat. Yung isa yata nakaligtas, kati amo niya. Tawa-tawa ka, Bonso Irish ha. Pasok-pasok pa, kakamsat, mga Bonsoy. May oras pa. Hanggang 11:30 pa tayo. Yun nga ang problema. Yun ang problema na gusto agad maggera. Hindi nag-iisip ng mabuti kung ano ang kahihat ng pagkatapos. Kaya nga Bonsoy, tanga sila eh. Oo nga, bandang una, panalo sila. So, nakaisa sila sa Israel. Siyempre, gaganti ang Israel. Kailangan ng pabayaan na ng Israel yung ginawa. Kailangan naman pabayaan ng Israel yung ginawa sa kanila. Gaganti yan. Ayan, yan ang consequence. Yan ang ano, pati civilian tuloy. Mga civilian nila nadadamay. Diba? Gago eh. Wrong move nga itong mga Palestinian na ito, mga gago. Ito, magsalita si President Biden. 1,900 ang namatay sa Israel. 15 na American ang namatay. Grabe, no? 1,900. Mostly, ano yan? Mostly mga terorista. Mostly mga Hamas yan. Marami sa Hamas namatay. Yeah, karamihan talaga Hamas. Maraming napatay Hamas. Sa side nung mga terorista. Gawin abon ng Israel ang Hamas. Ganun nga talaga, Bonsai. Gawin, popolbusin talaga yung Bonsai. Hindi wala talaga hindi tira dyan, Bonsai. Talaga. Grabe na po ang mundo. Nagpapatayan ng Diyos ko po. Pati civilian na dadamay. Kaya nga, kabsat eh. Buti nga dyan sa bansa nyo, tahimik. Kaya pasalamat ka, tahimik dyan sa bansa nyo. Tahimik dyan sa tahimik na kayo dyan sa Ireland. Pero nakaranas din talaga kayo ng gulo dati. Ngayon, tahimik na kayo. Magmula nung nagkaroon ng Northern Ireland, tumahimik na. Kasi may Northern na eh, tumahimik. Humiwalay na sila eh. Humiwalay na sila sa inyo, tumahimik na.
Yung mga taga-northern yata, ano yung mga yun, no? Dapat, yung mga taga-northern, supporter ng British, no? Mga British sila, no? Supporter sila ng British. Kayo yata, mga ayaw, di ba? Hindi yun ang alam ko, ha? Yung mga hindi pabor sa British. Hindi pabor ng British, andyan sa Ireland, di ba? Dapat yung mga tao doon sa Hamas, lumayas na sila. Wala, na brainwash na. Kasi na brainwash na, bunsoy, pat malalayas. Na brainwash na sila na talagang kalaban nila, State of Israel. Eh. Na brainwash na sila. Eh. Di nalalayas yan. Pinamulat sa kanila talagang kalaban nilang Israel. Talagang kalaban ng State of Israel ng mga Palestinian. Ganun talaga yun. Wala na, hindi mo na mababa, hindi mo na maano yung mga yun. Na brainwash na yun. Para mga CPP, NPA, di ba? Kala mo ba yung mga na-recruit nila ngayon, ha? To surrender pa nila. Makikipagpatayan na yung mga yun. Mga hardline na yan, eh. Basta sa kanila, doon gusto talaga nila madurog ang Israel. Mawala sa mapang Israel. Yun yun. Yun yung bunsoy. Pag hostage ng usapan sa mga ganyan, malamang bilang patay na din, hindi na, bilang patay na din dahil gagamitin panangga lang yan. Kaya nga Kuya Carlito eh, di ba? Kaya kawawa nga po yung mga na-hostage eh. Nabutan lang naman yung mga yun. Actually, wala namang kasalanan yung mga, pati sila, dinamay. Grabe. Yun nga, Sir Carlito Sariñas, gagamitin ng Palestina ng mga hostage. Tagad yan po si Jesus sa Israel. Sana tigil na nila ang war. Yung mga Arabo, Kapsat Diana, yung mga Palestinian. Kasi, Hudyo. Si Jesus Christ mismo, Israeli. Hudyo siya eh. Kinakalaban nitong mga Arabo na to. Yung mga Arabo na to, kinakalaban nila mismo mga kalahi ni Jesus Christ. Diba? Mismo mga kalahi ni Jesus Christ ang kinakalaban ng mga Arabo na to. Kaya nga, di kayo nagtataka bakit hindi malupig-lupig yung Israel na yan. Kaya sabi, pulbusin na ang mga lahi para hindi tularan. Ubusan na ng lahi. Muslim at Kristiyano magkalaban. Hindi sila Kristiyano, Kapsat Diana. Hudyo, Jewish. Ang irony niyan, diyan pinanganak si Jesus Christ, diba, sa Israel, pero ang irony, hindi sila naniniwala kay Jesus Christ. Kaya siguro pinaparusahan din ng mga Israeli. Hindi sila naniniwala kay Jesus Christ. Ang paniniwala nila, batas pa rin sila ni Moises. Hanggang ngayon, batas pa rin ni Moises ang sinusunod nila. Hindi mo sila mako-consider na mga diyan lang ang pinanganak si Jesus Christ, pero wala. Hindi sila naniniwala kay Jesus Christ. Batas ni Moises ang pinapaniwalaan nila. Kasi sabi ng Hamas, isang bomba ng Israel, isang patay din ng Israel.
Kaso ang sagot din ng Israel, wala siyang alam, basta ang alam niya, ipulbos ang Hamas. Kaya nga, talagang wala na eh. Desperado na siya. Kaya nga, Bunsoy, talagang wala na. Talagang, oh, wala na talaga. Talagang desperado na si Prime Minister, Netanyahu. Talagang bubombahin niya na talaga yung mga yun. Bahala na. Oo, ilang minutes na mag-out na tayo. Ilang minutes na mag-out na tayo. Pasok-pasok lang. Pupulbusin na talaga yung Bunsoy. Kaya pampagulo eh, di ba? Para wala nang magkaroon na talaga ng katahimikan sa Israel. Yun talaga yan. Pupulbusin na talaga lahat yan. Dasal-dasal lang talaga. Sana nga matapos ng gulo niyan. Masupin na yung Hamas na yan. Yeah. Oo nga, sis Irish. Ito nga nasa news. Sige ang alaki ng Israel sa Palestine. Sige ang atake ng Israel sa Palestine. Ang Israel, kunin niya din ng Hamas pagkakataon na rin ng Israel. Uubusin na talaga. Ubusin na talaga, Kabsat Bunsoy Irish. Uubusin na talaga ni Israel yung Hamas. Sila nang papagulo eh. Huwag lang makikialam yung Taliban. Makikialam na naman daw ang Taliban. Isa pa yan. Yung Taliban, huwag na makialam. Dinanag sila sa Afghanistan, di ba? Yung mga Taliban daw, makikialam pa. Yung mga Taliban sa Afghanistan, makikialam pa. Tataas na naman ng mga bilihin dahil sa mga gera na yan. Tama, apektado ang Pilipinas. Apektado ang Pilipinas. Tapos bibintan nyo kay Apo Bongbong. Yung mga gago rito, mga gago rito walang magawa. Sisihin nyo na naman si Apo Bongbong. Nagtataasan ng bilihin. Kala ko mo mababa na pag si Apo Bongbong ng presidente. May gera eh. Hindi na kontrol niya Apo Bongbong ang mga sitwasyon. May gera tayo ngayon kaya tumataas talaga lahat. May gera sa Middle East eh. Diba? May sisi na naman tayo kay Apo Bongbong. Ay, nagsisisi kami at binoto namin yan. Sino mo nagsasabing binoto boto niyo siya? Mga gago pala itong minsan mga yung mga usapang kalye, minsan mga siraulo mga tao. Nagsisisi ako, ba't binoto-boto ko yan? Tataas din palang bilihin. Hindi kasalanan ni Apo Bongbong, mataas ang bilihin. Diba? Kaya nga, minamalas din sila. Kasi Afghanistan din eh. Ang hawak ng Afghanistan, di ba? Ang Taliban. Kaya yung mga gago rito na hindi makaintindi, panay bintang kay Apo Bongbong. Lahat na tumataas. Lahat tumataas. Huwag lahat isisi nyo kay Presidente. Kahit walang gera at kahit walang gera, Ate gandang Diana, tataas talagang bilihin. Di ba? Lalo dito sa Pilipinas, kontrolado ng mga kapitalista ang tubig, ilaw, telepono. Di ba? Buti nga dyan sa inyo pa, Kabsat Diana, tubig, ilaw, basic commodities, hawak ng gobyerno. Hindi sa private, di ba? Tanggalin yung privatization. Yung ilaw, tubig, telepono, ibalik sa gobyerno, pamamahala. Kung gusto nyo talagang bumaba, mas lalo na dito, mataas ng bilihin.
liter ng gasolina abot $7. Grabe. Grabe, no? All at war yan. Kaya walang oras yan sa offensive. Artillery firing. Kaya sa langit, sa kanila. New Year sa... Kala mo, ano? Kala nyo po, New Year, no? Lapit-lapit tayo mag-out. Dasal-dasal lang talaga. Kahit tahimikan ng Israel, katahimikan na ng buong mundo. Katahimikan na rin sa Ukraine, di ba? Saka yung problema dyan sa Amerika, sana maayos din. Magmuni-muni si Biden sa pinagagawa niya dyan sa Amerika. Tayo dito sa Pilipinas, reklamo sa bilihin. Hindi din tayo nagkumusta sa ibang bansa kung makabili pa ba sila ng 100 lang ang pera nila. Kaya nga po, lalo yan sa Israel ngayon. Taas talaga lahat yan. Sa Israel, sa Ukraine, lahat ng mga magugulo, mahal din ang bilihin. Is Bunsoy. Yung sa Ukraine, Bunsoy, di ba? Sa Israel, mahal ang bilihin talaga ngayon. Mamaya, manong, yung China at Pinas dahil sa West Philippine Sea, wag naman. Wag, hindi. Andiyan ang Amerika, kamsat. Wag tayo iwan ng Amerika. Wag lang tayo iwan ng Amerika talaga. Hindi makakapalag yung China na yan. Andiyan kasi ang Amerika, kaya hindi sila makakapalag eh. Kaya ano, mambubuli lang yung China na yan, lagi naman. Sana manalo ko sa lottery. Marami akong matutulungan dyan sa Pilipinas. $1.73 billion ang premyo. Grabe. Grabe naman. Ang laki kabsat iba. Oo. Sobra. Bilyonaryo ka talaga dyan, no? Okay, maganda naman yung ano mo. Maganda naman yung agenda mo. Ibibigay mo sa charity. Tutulong ka talaga. Diba? Kaya nga, hindi mo naman mauubos yan eh. Ibigay mo sa charity yung iba talaga. Tumulong ka talaga sa charity. Hindi mo mauubos yan. Laki no? 1.73 billion. Wish you luck, Ma'am Eve. Yan. Good luck, Kamsat. Good luck daw, sabi ni Kamsat Diana. Sana nga manalo si Kamsat Babe, no? Kamsat Diana. Bunso Iris, sana manalo si Ate Eve mo, no? Kuya Carlito, no? Ten minutes na lang yung live natin. Mag-out na rin tayo. Papaalam tayo. Saktoy na natin 11:30. Salamat sa mga pumasok sa akin live. Kamsat Diana. Kamsat Eve. Ingat din kayo. Kamsat Diana. Kamsat Eve. Bunsoy Iris. Salamat Bunsoy Iris. Kuya Carlito. Sino pa ba? Lahat ng pumasok. Yung mga naka-silent lang dyan. Marami rin po salamat sa inyo. Say-sign lang po natin
Yung lahat ng mga pumasok, salamat po. Yung mga naka-silent, salamat din po. Sabi ni Bonsoy, Ate Diana, laking mali ng Chekwa pag ito ngayon, pag ngayon galawin nila ang Pilipinas. Pera ng pokpok lang yun siya ng pato sa ulo niya. Kaya nga Bonsoy, kaya nga sabi ko safe tayo pa nandiyan ang Amerika. Safe tayo pa nandiyan yung mga ano natin. Diba? Safe tayo pa nandiyan yung mga alay natin. Pasalamat tayo sa Amerika, Australia, Israel, Germany, France, lahat ng katulong natin. Salamat sa kanila, okay? Bigyan nyo ako ng 6 numbers, bili ako mamaya ng ticket. Tama, Bunso Iris. Wow, best friend, wish kita upon a start na manalo ka. Good luck, ate, gandang Diana. Bukas millionaire ka na. Good luck. Hindi, si Kapsat Eve, Bunsoy. Si ate Eve mo. Bunsoy Iris, si ate Eve mo yung tataya. Si ate Eve mo, hindi si ate Diana mo. Okay. Dahil nagkapalit kayo. Si ate Eve mo yung tataya. Si ate Eve mo. Okay? Si ate Eve mo yung tataya. Hindi si ate Diana mo. Kamali ka eh. Kaya nga eh. Akala niya ikaw po eh. Si ate Eve niya. Nalilito na eh. Nalilito na si Bunsoy sa mga ate niya. Mga ate niya rin kasi magaganda kagaya niya. Bunso, Irish, hindi naman ako bibili ng loto. Si Ma'am Eve. Si ate Eve mo, Bunsoy. Si ate Eve mo. Malaki kasi yung bola ngayon sa Amerika. Anyway, salamat Bunso. Mabait naman po yun si Bunsoy. Mabait yan si Bunsoy kung sa Diana. Simpit Medeta. Kaya mo Bunsoy, makakapunta ka rin sa Ireland. Pag talagang may ano ka na, di ba? Tingnan mo sa YouTube Bunsoy, kung nasaan si ate Diana mo. Ang ganda ng bansa nila eh. Miss Diana, may loto. Ba din dyan sa inyo? Iba siguro, Kuya Carlito. Hindi siguro loto sa kanila. Hindi siguro loto dyan sa Ireland. Iba siguro. Meron din po, Sir Carlito. Pero hindi po ako tumataya. Kaya ka kasi kaplan Diana. Malay mo, manalo ka rin. Malay mo, mangabak ka, met. Ano, subukan mo lang, met. Malay mo, mangabak ka. Diba? Malay mo, mangabak ka. Pero hindi po loto. Sorry, Ate Eve. Sorry, Ate Eva pala. Good luck po, wish ko. Makuha mo yung jackpot prize, God bless. Siguro si Ate Ganda mo, tataya rin yun. O si Iris. Si Ate Ganda Eugene mo. Si Ate Ganda yan mo, tataya rin yun. Diba? Mega loud shoutout sa'yo. Bunso yan. Namimiss ka na namin. Okay lang yan, Bunso. Okay lang yan. Miss ka na namin, Bunso yan. Bunso JL, miss ka na rin namin. Basta pag hindi kayo busy, pasok kayo rito para makompleto na. Diba? Hinahanap na rin kayo ni Bunso ni Buridik. Hinahanap ngayon ng Buridik. May God bless and protect us all from danger. Baka tumama sa pagkakamali, bumili ka.
Amen. Amen, sabi ni Kapsatid. Baka si ate ganda mo, Bonsoy Iris, tumataya yan. Hindi, ano lang yata siya, yung color ball lang. Hindi masyado malaki. So, hindi yung scratch lang siya. Scratch lang. Hindi siya, iba kasi yung malakihan. Siya, mga $200. Ganun lang yun, parang lucky pick dito. Hindi, parang mga ano, mga, basta hindi malaki yan. $200, $100. Yun yung tinatayaan. Yun ang pinapadalunan ni ate yan mo. Bonsoy Irish, taya ka din ng loto dyan. Baka manalo ka rin. Taya ka rin, Bonsoy. Malay mo, di ba? Dalawang numero, 40. Malay mo, kahit dalawa-dalawa lang. Taya ka rin daw, sabi ni ate Diana mo. Bonsoy Irish, taya ka rin daw, sabi ni ate Diana mo. Nanalo si ate yan mo, Bonsoy. $200, $100 yata. Lagi siyang panalo sa basketball. Pustahan, di ba? Golden State. Lagi na nanalo Golden State noon, di ba? Sa basketball. Kapustahan niya lagi siya nananalo sa basketball. Hindi siya lagi nananalo. Oo. Try ko nga minsan ate. Basta good luck sa inyo. Hope bukas kuha nyo yun. Jackpot. Kay ate Eve mo, di ba? Kay ate Eva mo. Try mo, Bonsoy. Siguro, 40 pesos. Taya ka, dalawang number. 60 pesos, tatlong number. Diba? Di mo alam ang swerte, Bonsoy. Di mo alam. Mag-out na tayo, ha? Out na tayo, Bonsoy Irish. Tulog na rin tayo. Pag nanalo ako, gawa ako social experiments. Kunwari marumi ako at mabaho, amoy isda. Haha, gagawin ko pag uwi ko. Diyan, lalo sa pamilya ko, ha. Tama kay Kuya Perenal. Kay Kuya Perenal, alam na kasi niya eh. Sinabi mo kasi. Mahuhuli ka agad ni Kuya Perenal yan. Mahuhuli ka agad yan ni Kuya Perenal. Sinabi mo kasi. Sige na, tulog tayo. Bukas na ulit. Bukas ulit live tayo. Bukas ang umaga. Matagal niya ng plano yan, Kapsat Diana. Matagal niya ng plano yan. Sa Dolomite daw, lalakad-lakad daw siya sa Dolomite. Formang pulubi daw siya. Sige na, out na tayo. 11:30 na. Okay po, Kamsat. Good night po. Okay po. Basta mag-ingat po kayo lagi. Love you guys. Salamat, Kamsat Id. Good night din sa'yo. Ingat ka rin dyan, Kamsat, ha. Ingat ka rin dyan, Kamsat. Pagdasal natin ng Israel, tumahimik na sana ang gulo. Pati sa Ukraine, tumahimik na sa buong mundo. Bye to all friends and viewers of Host Channel. Happy lang to all. Salamat po. Natawa ka, Kamsat Id.
Bye, Bunsoy. Sleep ka na. Ha? Bye po sa lahat. Ingat po tayo lahat. Sleep ka na, Bunsoy. Sorry, kap sa tayo na. Good day sa iyo dyan, ha? Ibang na malim. Ingat ka rin dyan. Ingat ka rin dyan sa Ireland, Kabsat. Bye-bye. God bless sa inyo lahat. Oh. Bye-bye. Bye-bye mga Bunsoy. Bunsoy Yan, Bunsoy Iris. Ay, Bunsoy JL. Bye-bye. Bye-bye na po sa ating lahat. God bless.